nararamdaman ko na higit kumulang 10 buwan na ho. Pumunta po kay Apo. Salamat po. Ginawa mo siyang instrumento na guminhawa ang pakiramdam ko. Basta ito lang masasabi ko sa iyo ha. Kuya, ano ba pangalan mo? Jonathan. Kuya Jonathan, unang-una, lagi kayo magdasal at magpasalamat sa Panginoon ha, sa lahat ng biyaya. Pangalawa, hindi ako naggamot sa iyo, kundi ang Diyos. Yun lang pakiusap ni, ano ba pangalan yun? Ano Beng? Sabi ng duwending itim, nagagalit lang daw siya dahil araw-araw daw kayo nagsusunog. Pangalawa, nababawan daw siya. Hindi niya naman tungkulin na manakit sa inyo. Kaso, bilang isang tao, sabi natin tao sila, naepektuhan sila sa matinding apoy at init. Kahit sino man tao magagalit, di ba? Unawain natin sila bilang mga hindi natin nakikita at hindi naman nila kayo papakialaman. Tutulungan pa nila kayo. Yun lang. Maraming salamat, ha? So, thank you, thank you. Importante gumaling ka at may basa yung sakit mo. Thank you, ha? Ikaw nasa loob ng katawan lupang ito. Sino kang nilalang na mabalahibo ang kanyang mga pangain? Hindi ko malaman kung at matukoy, kailangan ko pang tanungin sa mga anghel ko upang malaman kung anong nilalang ka. Bakit ka nasa loob ng katawan ng taong ito? Bakit ka nasa loob ng bakit ka nasa loob ng katawan ni Jonathan? Pwede ba ko? Hindi ka makakapalagyan. Wala pa akong ginagamit sa iyo. Ang tawag dito ay mental telepathy. Ang kapangyarihan ay dinadaloy sa physical at spiritual sa pamamagitan ng pagsambit ko sa Panginoon na sa pamamagitan ng kamay ko. Hindi ka rin makakapalag ng basta-basta dyan at makakaalis kasi alam mo bakit? Ang daliring ito kasing bigat ng isang sasakyan at hindi ka makakapalag. Pag pumalag ka pa, dadagdagan ng bigat. Kasing bigat na to ng 100 tao, higit pa. Ang bawat tinutusok ko sa buong katawan mo ay kasing bigat ng isang sasakyan. Kung makalimang tusok ako dyan, ilang tons ang bigat nyo sa kapasiti ng katawan ng tao. Kung ikaw ay tao, drop-drop ka na. Kung ikaw ay spirito, kailangan ko dagdagan ng lakas at kapangyarihan para hindi ka makapalag. Ngayon, makikipag-usap lang ako dahil hawak ko lang ang kamay mo. Wala akong ginagawa sa'yo. Bakit ka nasa loob ng katawan ni Jonathan? Mabalahibo. Ikaw ba tao? Hindi. Pwede ba ako makipag-usap sa'yo bilang instrumento ng Panginoon Kristo? Hindi. Ayaw mo makipag-usap. Panginoong Hesus at Amang Nazareno, muli po kong tatawag at mananalig sa at mananampalataya bilang instrumento nyo. Pinigyan mo ko ng karunungan upang maggamot sa mga taong nangangailangan. Bilang anak nyo na nananalig at nananampalataya, ipagkaloob nyo sa akin ang aking kapangyarihan na pinagkaloob nyo. Pakawalan nyo po ang lahat ng aking kapangyarihan sa aking puso't isipan. Nawa kayong manguna sa aking buhay at ganun din sa taong ito. Tulungan nyo po akong sugpuin o lusawin ang nasob ng katawan ng taong ito. Kumanda kayo magmitiko. Makikipag-usap ka hindi? Tinatanong kita, makikipag-usap ka hindi? Ayaw mo. Anong galit mo kay Jonathan? Kilala mo ba ang aking ama na si Kristo, si Jesus? Ampong Nazareno? Kilala mo sila hindi? Hindi mo kilala ang gumawa ng langit at lupa kung sino ka? Wala kang takot sa aking ama. Hindi ka rin makakapalag dyan, tanda mo. Hawak ko lang ang iyong kamay. Wala pa akong ginagamit na sandata sa'yo. Papagurin ko ta. Hindi mo namamalayan na binibigyan ko ang init ang katawan mo. Makikipag-usap ka hindi? Sagutin mo yung tanong ko. Bilang instrumento ng Panginoon Kristo, makikipag-usap ka hindi? Anong kinagagalit mo kay Jonathan? Ayaw mo. Ikaw ang mapilit. Bibigyan kita ng huling pagkakataon sa pangalan ni Kristo. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at Espiritu Santo. Amen. Diba sinabi ko sa iyo, bibigatan ko ng 100% ang bigat ng daliri ko. Meron pa akong iaalas sa iyo, tanda mo. 100% lang ilalabas ko sa iyo sa bigat. Kasing bigat lang naman to ng isang sasakyan. Ano? Magsasalita ka hindi? Ayaw mo pala magsalita. Ano? Tanda mo, hindi ka makakapalag dyan kahit anong galaw mo sa akin. Habang humihigpit yung mga kamay ko sa'yo, humihigpit din ang sinturon. Ibig sabihin yan yung mga apoy na kadena.
Walang tao nakakakuha ng ganyang kapangyarihan. Tanda mo basta-basta. Tatanungin ulit kita. Makikipag-usap ka hindi. Huwag mong pilitin gamitin ang kanang kamay ko. Bibigyan kita ng pagkakataon. Sa pangalan ni Esquizo, mas mabigat to, tanda mo. Nasa kanang direksyon ng aking kapangyarihan. Susundutin ko lahat ng katawan lupa mo. Sige, gusto mo taga makipaglaro sa akin? Makikipag-usap ka hindi? Ayaw mo makipag-usap? Bakit ayaw mo makipag-usap sa akin bilang instrumento ng Diyos? Wala naman akong ginagawa sa'yo. Magnetiko, pairamin mo ako ng inyong kapangyarihan. Jesus sa sinag, bato ng taglay sa aking kapangyarihan. Ilabas niyo muna sa aking kamay. 3 daliri lang ang gagamitin ko sa'yo. 2, 3, tatagtarin kita. Sige. Ayaw mo pa rin, makikipag-usap ka hindi. Ha? Ayaw mo. Talagang ayaw mo. Ayaw mo talaga, ha? Makikipag-usap ka hindi. Ayaw. Ikaw ang mapilit. Pinagbigyan kita. Ang sabi mo, sadista ko eh. Dala-dala ko'y kapayapaan ng aking ama. Ayaw mo makipag-usap pa. Siya pumili. Hindi na ako. Ikaw may pilit, ha? Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, amen. Bigyan ko ng kasintalas ng kidlat. Kasi liwanag din ng apoy. Yung bumabaga. Ikaw ang mapilit, ha? Ano? Ayaw mo, di ba? Pinagbigyan kita. Ano? Ayaw mo pa rin. Makikipag-usap ka hindi. Ayaw mo. Isang pagkakataon na lang hinihiling ko sa'yo. Makikipag-usap ka hindi. Tao ka hindi. Hindi ka tao. Ano ka? Ayaw mo talaga ako kausapin. Wala kang galang sa instrumento ng Panginoon Kristo. Panginoon, nakikiusap ako bilang instrumento niyo. Ayaw niyo po akong kausapin. Di daw siya tao. Ano bang dapat kong gawin dito? At langisan niyo po ang aking utak para malaman ko kung sinong nilalang ng demonyong ito. Bakit ayaw makipag-usap sa akin? Ano? Makikipag-usap ka hindi? O sige, makipag-usap ka. Tao ka hindi? Hindi ka tao. Ano kang nilalang? Laman lupa? Anong klaseng laman lupa? Anong klaseng laman lupa? Itim. O bakit ka nasa loob ng katawan ng taong ito? Ano? Naglalaro ka? Pinaglaro mo si Jonathan? Kailan ka ba nasa loob ng katawan niya? Kailan ka ba sa loob ng katawan niya? Sa pangalan ni Esquizo. Kailan? O, kailan ka ba sa loob ng katawan niya? Kailan ka ba? Ayaw mo talaga? O, tanggal. Sige, bakit di mo mabuhat yung kamay mo? Bakit? Gano'ng kabigat? Kawawa naman itong kamay nito. Salbahin ka kasi. Gusto mo paglaruan kita. Sige. Alasin ito, magnetiko. Tanggalin muna. O, sige. Tanggalin mo. Yung mga sakit. Tapon. Lahat. Buong katawan. Ay, hindi mo matanggal-tanggal kamay mo, ha? Sabi ko sa'yo, gano'n ba gusto mong bigat para hindi mo magalaw ang katawan mo? Salamat ka. 1% pa lang ang ginagamit ko sa'yo. Tanggal. Inkanto ka o maligno? Ha? Anong duwende? Itim. Tapos, ilan kayo sa loob ng katawan niya? Ilan? Ilan kayo sa loob ng katawan niya? Yung totoo, ilan kayo? Tanda mo, hindi ko pa tinatawag si Magnetiko. Pag tinawag ko siya, lalo kanyang paglalaruan. Alam mo, isang nasa rin yun sa mga elemento. Ilan kayo? Ano? Alas, ubos. Ubos. Bilisan mo. Tama na. O, sige. Titigil ako pag tinanggal mo lahat ng sakit niya. Matagal ka na dito sa katawan niya. Bago mag-lockdown pa to, sinabi ng taong nito na siya ay nakakaramdam daw ng sakit, na nagpatingin siya sa doktor, sabi daw ugat lang daw sa kalay nila, los-los, sige, tanggal na tanggal. Pag sinungaling ka pa, tanda mo, lalo lang ito iinit pag nagsisinungaling ka, bawal dito magsisinungaling, tanda mo sa spiritual. Habang nag-iinit ito, nagsisinungaling ka, ikaw may kasalanan. Ang tawag dito ay kapayapaan, ang tawag dito ay liwanag at kapayapaan. Pag konting pagsisinungaling mo lang dito, umaapaw ito, kabaliktaran sa inyo.
Kagagawa ko lang ito, tanda mo. Ikaw ang unang-unang buhay ng manong gumamit ko nito. Sige. Tanggal. Sige, ubos. Sinungaling ka, ha? Lahat naman ng mga maligno sinungaling. Sige. Ubos. Saan mo ito nakita? Paano ka nakapasunod ng katawan niya? Saan mo siya nakita? Saan mo nakita si Jonathan? Magsasalita ka hindi. Saan mo siya nakita? Diba ihinto ko? Sagutin mo ang tanong ko. Pag hindi mo sinasagot ang tanong ko na maayos, hindi rin ako ihinto. Saan mo siya nakita? Saan mo siya nakita? Sa pangalan ni Jesucristo. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng poong Jesus Nazareno. Amen. O, diba? O, diba? Saan mo siya nakita? Sa mangga, sa mangga. Mangga. O, sa duyan. Diba? Sabi ko sa'yo, kung tipitik lang. O, diba? Umiinit na. Lagot ka. Yan na si magnetic ko. Lumabas na. Diba sinasabi ko sa'yo? Ano, diba? Umiinit. Umaapoy na. Ayan na, binabagsak na nila yung apoy. Konting ka lang ang apoy. Sige. Nanginginig ka na. Ano? Konting ako. Apoy. Di ba? O, yan. O, diba? Gusto niyo maglaro ako sa inyo. Ayaw niyo ako Di ba sabi sa inyo, ako ang pinakamabait na manggagamot na Panginoon na hindi inuusan na pumatay ng kapwa ko tao na magkukulang. Di ba, paulit-ulit ko sinasabi sa inyo, ang dala ko ay kapayapaan. Hindi ako inudyukan ng Panginoon Kristo na bigyan ng kapangyarihan na para pumatay ng kapwa ko tao na magkukulang. Hindi bagkus baguhin nito. Naiintindihan niyo na? Walang taong ubutos sa akin na pumatay ng isang magkukulang. Ang akin lang ay trabaho ko lang tanggalin ang kapangyarihan niyo. Pwede. Sige, tanggal. Marami akong reserva sa dasal, tanda mo. Tanggal. Sa manggahan. Ano ka talaga? Duwende o? Ano ba yung sinabi mo kanina? Laman lupa. Laman lupa. Ano ka ba talaga? Duwende o laman lupa? Ibigyan ko nito ng pangalawang init. O itim. Ano ka nga? Duwende o laman lupa? Duwende kang itim. No, sige, sa mangga ka nakatira. Eh, ba't nagmamalaram ka pa? Nagsisinungaling ka pa? Malalaman ko rin naman yan eh. Eh, tanggal. Linisin mo, buong katawan niya. Pati sa maselan niyang bahagi. Tanggalin mo. Sisilipin ko pa kung saan mo pinaglalagay yung mga ginawa mo. Anong kasalanan ng tao nito? Bigyan mo ako ng dahilan. Wala. Wala siyang ginawa sa'yo. Eh, bakit mo siya sinaktan? Kung may kasalanan tong taong ito, mismo ako, pagkagising ng diwa nito, papagalitan ko pa siya. At ipaparinig ko sa'yo kung ano sasabihin ko sa kanya. Ang sinabi ko ay sinabi ko at hindi ko babawiin. Pero kung wala namang kasalanan ng taong nito, paano ko siya papagalitan? Ibig sabihin, ikaw ay suwail. Ibig sabihin, ikaw yung isang elemento na trip mo lang, nasaktan ng tao. Hindi ba na? Tanggal ang tanggal. Sinabi ko sa'yo, hindi ka obra. Napakabigat ng daliri ko, tanda mo. Para kang pinapako ng maso. Tanda mo. Eh, anong gusto mong bigat? Kasi bigat talaga ng sasakyan. Ay, hindi ka na makakagalaw dyan. Sige. Eh, mabait naman ako pag mabait ka makipag-usap. Salbay ako pag salbay ka. Sige. Sa manggaan, may mangga ba to? Doon sa pinagtatrabahuan nila. Anong gusto mong alay? Gusto mong alalayan kita? O hindi na? Depende, itim! Gusto mo ba ng alay? Ayaw. Ayaw. Ikaw mapilit. Ako lang naman, mabait lang naman ako. Kung sabi mo lang gusto mo lang ng tinapay, utusan ko lang to para maging kaibigan mo siya at huwag mo na siyang sasaktan. Diba sabi ko sa'yo, dala-dala ko ay kapayapaan. Anong gusto mo? Pagbibigyan ko siya ng mansana. Gusto mo ng ubas, isang piraso. Gusto mong tinapay, para maging magkaibigan kayo at huwag mo na siya gagambalain. Gusto mo ba yun? Naririnig mo ba ako? Gusto mo hindi? Sagot! Gusto mo hindi? Ayaw. O, sige, huwag mo na siya gagambalain. Anong pangalan mo, duwende? Merong kapangyarihan ng duwendeng itim. May kada 1 taon na bubuhay, namamatay sila. Meron naman duwende, kada 5 taon namamatay. At may 3 taon pa. Sabi ni Lolo Andres sa akin kasi duwende siya. Pero pinakamatagal taon na duwende, kada 10 taon, 1 taon lang ang tinatanda. Yun ay mga makapangyarihan na daw na duwende. Baga sa Pilipinas, presidente ka o isa kang hari. Oo. May dugo kang ganon. Pero mga mababang uri lang daw yun. Yun lang ang mga kakaya nila. Anong pangalan mo, duwende? Sagutin mo ako.
Anong pangalan ng duwende? Lahat ng duwende may mga pangalan. Sinabi na ni Lolo Andres sa akin yan. Anong pangalan mo? Sagutin mo ako. Ano? Pangalan. Alam ko kung bakit hindi nyo masabi ang pangalan nyo. Kasi doon kayo manghina. Pangalan nyo, ano? Ano? Tama na. Ano nga pangalan mo? Wala akong pangalan. Mayroon kayong pangalan, lahat ng duwende. Wala. Si Abraham, si Jose, nakilala ko na yun, isang duwende. Wala. May pangalan pa nga, mga ganda pa. Anong pangalan? Anong pangalan ng duwende? Kung duwende ka? Wala. Sa pangalan ni Jesus. Wala. Sa pangalan ng Ama. Sa pangalan ng Kristo. Wala. Anong pangalan mo? Sagutin mo yung tanong ko. Palilinabil kita dyan. Anong pangalan? Tong. Tong. Patay ka, natalo na kita. Yan po ang sinasabi ko sa inyo. Kaya lahat ibang manggagamot sinasabing kinukulang, ito sinungaling. Kung sabihin nito, kunyari may kaaway itong taong ginagamot ng Panginoon Kristo, kaaway niya, kapitbahay niya, sino ba kaaway niya? Sasabihin ng duwende, inulam yan. Ako ito, si ganung pangalan. Kailangan malaman yung totoong sinasabi niya. Kasi minsan, maraming manggagamot na iisahan. Katulad nito, pag sinabi ng duwende sa isang tom-tom, talo ko na siya. Ibig sabihin, bawal yung sa kanila. Sasabihin ang pangalan. O, Haring Tom-Tom. Di ba? Titigil ka na. Kita mo, nakapatong lang sa kanya yung stick, oh. Sobrang reaction sa kanya, oh. Tingnan mo. Dito ko nahawakan, oh. Ayan, oh. Di ba? Di ba? Duwende talaga po. Duwende to. Sinabi na ni Magnitico sa akin. Duwendeng itim, Tom-Tom. Ilang taon na si Tom-Tom? Pag sinabi mong taon mo sa akin, alam ko kung hanggang saan lakas na kapangyarihan mo. Ilang taon na si Tom-Tom? Ulitin ko ulit, dadasalan ko to. Ilang taon na si Tom-Tom? Sa pangalan ni Kristo, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Poong Jesus Nazareno. Amen. Ilang taon na si Tom-Tom? Ilang taon na? Ilang taon ka na? Tom-Tom! Ilang taon ka na? Di ko alam. Matanda ka na, Tom-Tom? Di ko alam. Matanda ka na? Di ko alam. Pero matanda ka na? Hindi. Gaano katanda? Sa edad nyo, sa lugar nyo, sa mundo nyo, ilang taon ka? Kaya kong kalkulahin yan, Tom-Tom. Tom-Tom! Magsinungaling ka ba, Tom-Tom? Hindi. Ilang taon ka na? Ilang taon ka na, Tom-Tom? Bata pa. Ilang taon sa bata? Sa edad mo, doon sa mundo nyo, ilang taon ka? Hindi. Ano? 19. 19 times mo sa mundo namin. Teka lang ha, kukwentahin ko lang Tom-Tom. Kasi tinuro na sa akin ni Lolo Andres yan kung ilang taon at malalaman mo yung capacity ng kapangyarihan nila. Sa 19 sa mundo nyo, sa mundo namin, kasi si Lolo Andres yun. Lahat, kukwentahin ko lang. Huwag ka mainip ha. Alam naman mabusisi ako magdamot eh. 91 years old ka. Nasa 90 hanggang 80 taon ka. Ang ibig sabihin ng kapangyarihan mo, nasa maabot ka ng 3 taon hanggang 5 taon ng buhay mo. Tama ba, Tom-Tom? Sige. Alas, Tom-Tom. Pabalik ka pa, hindi na. Ilan kayo sa loob ng katawan niya? Sigurado. Pagagalingin mo na to, Tom-Tom. Huwag kang mag-alala kung magpipinis. Ang ganda ng pangalan mo. Sikat na sikat yung pangalan na Tom-Tom, Isalapin, Kutsilyo di Amas. Sige, yan, may kutsilyo na sa kamay mo. Oh. Dalas, Tom-Tom. Matagal ka na sa kanya. Sinabi ko sa'yo kanina, kung nakipag-usap ka ng maayos, hindi ako nakipaglaro sa'yo. Gusto niyo nakikipaglaro ako eh. Alam mo naman, ayaw ko naman nakikipag-away sa inyo. Gusto ko matapos agad ang paggagamot. Gusto ko payapa tayo. Nagagalit ka sa akin, Tom-Tom? Tom-Tom, nagagalit ka sa akin? Galit ka sa akin? Gusto mo ko saktan? Pababayaan naman kita. Pumatake ka hanggang gusto mo. Galit ka sa akin? Tom-Tom, sagutin mo ang tanong ko. Galit ka ba sa akin? Galit ka rin sa tao ito? Nagagalit ka sa kanya? Pag bumalik ka sa kanya, ikaw ang pipili ng kamatayan mo. Ilulubog kita sa impyerno na ayaw nyo. Alam mo, sabi ni Lolo Andres sa akin yung duwende. Prinsipyo si Lolo Andres eh. Itong duwende sila, puti, pero siyang panganay. Ang ayaw nyo daw mga duwende ay kanin, malagkit. Tapos pangalawa, ilubog daw kayo sa ilalim ng gitna ng apoy. Sigurado, pag sinabi mo daw yon, titino ang duwende. Kasi alam mo bakit?
Pag nandun ka, malulusaw ka. Gusto mo ba doon, Tom-Tom? Tom-Tom, gusto mo doon? Ihinto ka na. Aalisin mo na. Hindi ka na babalik. Gusto mo bigyan kita tinapay? Sigurado? Masaya ka na? Masaya ka sa ginawa mo? Ha? Masaya ka sa ginagawa mo rito? Ano? Anong pausok? Magsusunog. Yung dalawang klase ng pausok. Yung nagsisigarilyo o yung Wawalis. o yung nagsisindi ng mga down-down, yung mga ganon. Alin ba doon? Ano nga yung mausok? Yung sigarilyo o yung yung Basura. yung pagsisindi ng pagsisiga. Sunog. Ayaw niya ng apoy. Sabihin ko, wag siya doon magsisindi sa puno ng mangga. Eh di ko sinabi mo, hindi tayo nag-away. Yun lang pala gusto mo eh. Pati hindi kita sinasaktan. Ayaw mo. O sige, sasabihin ko dito pag nagising ha. Yun po Pero sinabi Manila niya Blanc. ha. Alam naman kasi yung 20, minsan gusto pa masyadong gandang hilot pa gagawin natin para magsalita lang ng totoo eh. Ayaw daw nila nagsisiga itong taong nito malapit sa mangga. Akala ko sigarilyo. Kasi hindi ko naman alam kung nanigarilyo to. Hindi ko naman natanong. Ayaw lang daw nila yung nagsisiga malapit sa puno. Dahil naiinitan daw sila. Ayaw niya ng apoy. Ayaw niya pala ito binigyan ng sakit. Oo. Melik daw siguro ito magsunod-sunod malapit sa puno ng mangga. Kaya naiinitan siya. Anong ginawa mong dasal, Tom-Tom, sa kanya? Ano pa ginawa mong dasal dito kay Jonathan? Jonathan pangalan nito, no? Anong ginawa mo kay Jonathan? Anong laro nga? Maraming klaseng laro. Pinaglalaro mo siya, bahala ka sa dista, no? Ano nga nilagay mo sakit para hindi siya makatayo, hindi siya makalakad pag nakaupo na siya, para na siyang lolo, siguro naman bata pa to, wala pa naman itong 40. Anong ginawa mo sa kanya? Pampano 'yon? Pampano nga? Pampano nga, Tom-Tom? Pampano siya? Para na sa inyo, para hindi pa makalakad. At unti-unti mo na siya lulumpuin. Ganon din yun eh. Kasi hindi mo na rin siya pinapalakad. Pinapapunta niyo siya sa hospital, pinagagastos mo pa siya. O, okay na, bati na tayo. Eh kung sinabi mo sa akin, bitawan siya magnetiko, tanggalin ang mga nakatusok sa katawan niya para makapagsalita si Tom-Tom na maigi. Eh kung yun ang sinabi mo, hindi pa sana kita binibigatan. Kanina hindi makagalaw yung kamay mo, kahit anong angat mo. Kala mo magagalaw mo yan ha. Kahit gusto mo sa kanya, di mo magagalaw yan. Tanda mo, nasa dulo lang ng daliri yan, no? Yan lang hinahawakan ko sa'yo, Tom-Tom. Hindi ka rin makakagalaw. Yun lang sabihin ko sa kanya. Huwag siya magsusunog. Dumalab sa bahay mo. Doon sa punong mangga. Uutusan ko to na bigyan ka ng tinapay. Ayaw mo tinapay? Iklog. Anong gusto mo? Ayaw sunog. Sige, ayaw mo sunog ha. Pero ayaw mo tinapay. Bagabag. Ano gusto mo? Ayaw sunog. Narinig nyo ha. Kasi yung mga duwende, parang barok-barok magsalita yan. Kasi yung panahon nila, hindi katulad ng panahon natin, diretso tayo magsalita. Sila parang barok-barok yung ayaw. Parang mga igorot. Ayaw. Ganon. Yaw. Ayaw sunog ha. Pag nagsunog to, anong gagawin mo? Para saan ulit? Gagalit ka. O sige ha. Usapan to, matino ha. Bilang instrumento ng Diyos ha. O galit Tom-Tom. Gagalit daw Tom-Tom pag sunog ulit siya. Sige. Ito na lang. Sige. Papakinggan mo. Kakalasin ko to para makagalaw ka. Naintindihan mo, Tom-Tom. O sige ha. Kalas ko na, Tom-Tom. Hawak lang kita para hindi ka tatakas, Tom-Tom ha. Ito lang pakiusap ko sa'yo bilang instrumento ng Diyos. Sasabihin ko dito sa tao nito, pag nagising, huwag na siya magsisiga malapit sa puno. Pero pwede siya magsiga sa malayo sa bahay mo. Kasi nga ba nasa sasakyan, pwede na. Naintindihan mo na? Siguro naman, hindi ka na mainitan. Naintindihan mo na? O sige, usapan tayo ha. Huwag mo na siya papakalaman. Patawad. Ako na ngayon humingi ng paumanhin sa'yo bilang instrumento ng Diyos. Iyuyuko ko ang aking sarili bilang instrumento ng Panginoon Kristo. Hindi kita kikitilan. Kahit elemento ka, wala rin akong karapatan na saktan kita. Kaya lang kita sinaktan. Ang tagal mo kasi sumagot. Humingi ako ng kapatawaran sa iyo bilang instrumento ng Diyos. Kami ay instrumento at kapayapaan lang. Patawad kung sinaktan kita. Pasensya ka na kung naging madakas rin ako sa iyo. Kung sinabi mo lang ang totoo, yung taong yan, manggagamot, yan,
ay isang salbahe. Kaya ko siya sinaktan dahil nagsisiga siya ng puno, ay nagsisiga siya doon ng apoy malapit sa bahay ko. Naiinitan kami, naistorbuhan kami, napasusunog kami. Di tapos na sana ang laban. Di ba sinabi ko sa'yo, una pa lang sinabi na kita, kapayapaan ang aking dala, wala kong karapatan na husgahan kayo dahil kayo'y pag-aari ng aking ama. Kung pinaliwanag mo na maayos sa akin yon, yan ang unawaan ko na. Naintindihan mo na, Tom-Tom? Naintindihan mo, Tom-Tom? O, sige. Meron pa, wala na. Tanggalin mo, linis kamay, dalawang kamay, Tom-Tom. Papakawalan kita dyan, Tom-Tom. Hindi ka rin makakatakas basta-basta dahil may bantay sa likuran mo. Ubus lahat, tapon lahat. O, ilang minutes yan? 24. Okay na yan, Tom-Tom, ha? Sabihin ko sa kanya, wag na siya magsusunog doon. Tapos, pwede siya susunod, medyo malayo sa bahay mo. Ha? O, sige. Utusan ko siya na bigyan ka tinapay. Gusto mo? Ayaw mo talaga tinapay. Di siya masarap magluto tinapay. Ha? Di ba panadero to? Hindi to masarap magluto tinapay kasi hindi mo gusto. Gusto mo ikaw bigyan ay. Ha? Ay, hindi ka Di ba nagbibigay ng number yan sa ano? Sa waiting. Okay na, Tom-Tom? Yun lang yung utos ko sa kanya, ha? Huwag na magsunog, pero pwede malayo bahay mo, ha? Sige, ha? Ayaw sunog. Kami gusto namin. Okay lang yan, Tom-Tom. Sige, naunawaan kita. Pasensya ka na sa akin. At na, sabi ko sa'yo, yuyuko ako sa isang maligno, kahit ano ka pa, bilang instrumento ng Diyos. Hindi kami yumuyuko basta-basta. Kung mayroong pagkakasala ka, kung sinabi mo lang ang totoo, nagsusunog siya, naintindihan ko na. Naintindihan mo na, di ba? Eh gusto mo pa kasing bigatan ko ng bigatan yung daliri ko. Sabi ko sa'yo, bawat isang hipan ko, isang tusok ng karayong. Pangalawang tusok, yung pinakamalaking karayong na. Pangatlong tusok kasi laki na ng pako. Pang-apat na tusok, pang-lima, pang-pito, bumibigat yun hanggang yung ano na yun, pumapalo na sa'yo yung maso. Sunod yung parang piso na, ay doon, mas masakit yun. Sigurado, matinding pisala ang mangyayari sa'yo. Okay na, Tom-Tom. Meron pa, wala na. Talikuran. Tanggal. Ubos, Tom-Tom. Ayaw tinapay Tom. Ayaw ni Tom-Tom tinapay. Hindi siguro sarap luto, Tom-Tom. No? Hindi sa... Nangyayla ko talaga nakaka-experience ulit ng 20 na tinanggihan ng tinapay. Alam niyo naman ang gusto niyo, tinapay, ubas, itlog, Si Manang, masanas. baka gusto si Manang. Yun lang ang gusto nyo. Sabi ni Lolo Andres, pinakamabilis mabagabag ang mga duwende ay itlog lang. Ipaglaga mo siya, balatan mo, ilagay mo dun sa platito, okay na yun, masaya na kami. Oh. Oh. Pero ngayon ka lang tumanggi ng tinapay. Siguro hindi masarap luto tinapay ito, no? Oh. Kaya ayaw mong tinapay. Malat ba tinapay? Gulat lang ako sa'yo, ha? Tama na, Tom-Tom, ha? Sa dami niya na sinunog sa'yo, nakaganti ka na. Bago mag-lockdown to, matagal na, ilang buwan na yung lockdown. Ilang buwan na, 2021 na ngayon. Naintindihan mo, Tom-Tom? Tama na parusa. Marami na siyang punta ng hospital, nagastos na, ha? Naintindihan mo na? Papakawalan kita, Tom-Tom. Naintindihan mo? Usapan to, ha? Bilang instrumento ng Diyos, ha? Hindi na bilang instrumento ni Papa Jesus. Bilang isang tao niya, naintindihan mo? Naintindihan mo na, Tom-Tom? Usapan to, isang tao, ha? Mag-usap tayo ng maayos sa mental telepathy ko, ha? Naintindihan mo ko, ha? Hindi ko na kailangan magpakilala sa'yo, Tom-Tom. Naintindihan mo? Siguro naman, wala kang makikita ang taong bumibigat ang bawat isang daliri habang pumupusok sa katawan mo. Naintindihan mo na? Nakita ka kasi, Tom-Tom, mabalahibo rito. Para kang wolf na mabalahibo, pero alam ko tao ka, eh. Nakita ko kasi ito, kanina, ang kapal ng balahibo niya, parang yung kala mo yung mga sinaunang tao na maraming balahibo dito. Kaya hindi ko malaman kung anong klaseng maligno ba to. Eh, nagpakilala na siya. Okay na, Tom-Tom. Meron pa, wala na. Eh, ba't iniimas mo yung kamay niya kung wala na? Meron pa, wala na. Tom-Tom. Meron pa, wala na. Tom-Tom. Meron pa, wala na. O, dito mo ng kamay niya. Baka antok na Tom-Tom. Tulog ka na. Asawan, ayaw mo tagat tinapay, Tom-Tom, ha? Huwag mo ka nang manggugulo, ha? Magnetiko, pakawala na siya. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus sa tamang Nazareno, naway basbasan niyo po ng iyong mapagpalang kamay ang aking kamay upang tanggalin ang lahat ng negatibo anumang dasal sa loob ng katawan niya. Ito'y malusaw sa pangalan ni Jesus Kristo.
sa pangalan ni Jesus. Amen. Lumayas ka na. Masamang elemento. Amen. Tulog na. Ano pangalan niya? Jonathan. Tulog na si Jonathan. Ayaw nagigising. Tungtong layas na. Pinatawa ko na kaya. Kaya masyadong seryoso sa paggagamot. Sa pangalan ni Jesus, gumising ka. Amen. Gising. Atras ka kuya. Bigyan ng tubig si Tom kasi ano. Sige, buhatin yung katawan mo. Atras lang, saglit lang. Huwag ka muna magsasalita. Para makapasok yung hangin sa katawan mo. Saglit lang. Ano pangalan mo lahat? Jonathan. Middle name. Algarves. Apelido. Kilarin. Ilang taon? 26. 36. Kalakasan ng kanyang katawan at kagalingan ng kanyang lahat ng naramdaman sa panlabas ng Amen. Lumalaki. Dito saan kami? Sige. Ubos. Kung hindi mo pa kaya, kalahati lang. Pag kaya mo, ubos. Pag hindi mo kinaya, nasanay na tuloy ako barok-barok. Sabi mo in Jesus' name. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Ama. Ng Anak. At Espiritu Santo. Amen. Amen. Pagpaglasa pa. Pati kamay. Lukulan ng konti. Dadasalan pa kitas. Sige. Tingin muna tayo sa kamay. Straight mo. O, kita mo. Lapit. Cameraman. Kamay, baka tamaan. Yan. Tingnan mo sa original na tayo sumukat, ha? Relax. Yan. Pantay na, di ba? Opo. Walang labis po lang. Ngayon, sabi mo, ba, pag umupo ka dyan, sabi mo, nahihirapan ka tumagal. Siguro naman, yung matagal ka na kaganon, matagal ka na dyan, 24 minutes na, eh matagal na yon. Sumubra na, tapos pinaupo pa kita dyan. Ngayon, may tanong ko sa'yo. Ano ba pangalan mo? Jonathan. Uling tanong, isang sagot lang, oo hindi. Pag hindi mo maalala, huwag ka na sumagot dahil wala ka na maalala. May nakita ka ba liwanag, madilim, nasaan ka ba, etc. O ano ba ang naririnig mo sa amin? Sa lima yun. Ano? Nakita ka liwanag, wala? Anong liwanag? Pwedeng ilaw, pwedeng flashlight, pwedeng nakakasilaw, ano? Hindi ko mawari. Sino kasama mo sa liwanag? Meron ka kasama o wala? Nasaan yung liwanag? Anong klaseng, o hindi mo mawari pala? Ibig sabihin, anong klaseng liwanag siya? Pwedeng nasa ulap, Parang nasa ulap. para ka nasa ulap. Yon. Okay na yun. Salamat. Yung pangalawa, may naririnig ka ba nagsasalita sa tenga mo? May tumutulak ba sa tenga mo? May nagsasabi na huwag sabi ng pangalan mo? Bahala ka. Ano? Meron. Ano sabi sa'yo? Wag. Wag daw sabihin. Yan lang, wag. Wag. Pag sinabi niya wag mong sabihin. Parang may tinatanong kasi ako eh. Wag daw sabihin. Parang gano'n. Wag. Yun lang. Pangalawa. Pangatlo. Alam mo naman kung babae ka, lalaki, di ba? Naririnig mo kami, hindi. Ano ba sinasabi namin? Wala kami sinasabi sa'yo? Wala. Sinabi ko sa'yo kanina, lalaki ka ba, babae? Hindi mo kami narinig. Yan lang. Tapos ano pa? Wala ka na narinig. Tapos pag bibigkasin mo na ikaw ay lalaki, sasabihin sa tenga mo, wag. Kaya sinasagot mo, wala ka na lang. Yun lang. Narating ka na ng langit. Ibig sabihin, totoo ang Panginoon Kristo. Pinadala ka niya sa langit. Walhati ka nakarating doon. Matagal ka na dyan ako po, di ba? Ilang minutes na yan? 33. O, 33. Subukan mong tumayo. Siguro naman, sabi mo, saglit lang, di ka nakakatayo. Tayo, na walang alinlangan. O, lakad. Tapos, talon-talon. Masakit ko yun. O, Wala kang hanggang hindi ko pa naayos lahat ng buto mo. Sige, talon ng talon. umalis na. O, tumalong ka. Baka umuwi na yan po. Ano paramdam mo? Tumalong ka. Huwag kang magalinlangan. Huwag mo na isipin yung masakit pa. Galaw-galaw mo yung mga balakang mo. Ano, yan, sige. Sipa mo yung mga paa mo. Kunyari, kumakarate ka. TikTok. Ano? Yumuko ka. TikTok, tong-tong. Ano, masakit? Tong-tong.
Masaya. Ano? Ganyan pala yung mga magsalita ng mga Nawala? Nawala na yung sakit mo? Ano? Oh, malaking ginawa ng katawan mo. Siyempre, gumaang lahat ng pakiramdam mo. Ang mapapayo ko sa'yo, pagdating mo doon sa bahay, magpalit ka ng damit. Mamaya sabihin ko sa'yo, tapusin ko lang tong video natin. Ano masasabi mo sa Panginoon? Tom. Ay, ano ba pangalan mo? Sino daw si Tom? Hindi, sorry yan. Hindi ikaw si Tom. May kausap lang kami. Hindi siya si Tom. Anong pangalan mo? Anong masasabi mo sa Panginoon? Amin. Salamat sa Panginoon sa pagpapagaling sa iyo. Hindi kasi Tom, si Jonathan ka ha. Sorry. Hindi, sino daw si Tom? Talagang hindi naman siya si Tom.